Anniversary nila ngayon. Naka-reserve na sila eh. Di ba dito, Jessica? Saging. Ha? Sino? Sila? My God! Sige. Pero kaya niya ba sa lubos? Tapos na? Kapagod naman. Kapagod naman niya. Warm-up siya to. Kaya kapag ano ako, nakakapalo ako. Sana sila eh, sa Bacolor. Sa Bacolor. Sabi ko sana wait ko eh. 8 years ka sa Bacolor. May dalawa lang, ano? Ito mo nabasa yun.
foul. Ano yung pinto? Support yun siya. Wala lang malalaman mo din naman niya. Maraming ano. Marami siyang weight.
Sige. Hindi, ako na kayo magpahinga para may laban kami.